Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong norma na pauluan iti agom. Dear Manong Nemi. Isagsaganak Manong Nemi ti pangaldaw mi ti dayta nga aldaw ti Sabado awan ti trabaho o na opisina ti asawak nga ni Lucio. Ken kasama nga humat ti klase dito'y nabatbati pa nga anak mi bunso Manong Nemi. Nabatbati nga anak mi ti sidong mi nga gasawa. Tadaga-asawa ni do mga anak mi Manong Nemi. Dilayangan bunso iti nabati iti sidong mi. At the iso na Manong Nemi iti fourth year high school. Balikas la makunang 10 years ti bayad da kini manungen na. Iso da ito ni Cherry. Baga, tada ni Cherry, luawang ko makakit si Mina amin hindi kiti anak mi kalpasan nga nagkaasawa da. Nga ni Cherry, kadisunto siyempre, tinutding amang kitan to kada kami, no, kapsot kami nga kasawa. No din tukat ka, suminan to kada kami, ang sipod ta, babae sunak, siyempre, dito mga asawa kang kuha na timang, yawid di lugar daw, no balay da. So kang kanayin ko daw dawat nga ni Cherry kuma, kahit makaasawan to dito lugar mi matlaing tan. Kahit makaalukoy nan to, nga dito dan tumag na ito. Nangalutukan. Dandanin, sweetheart. Nabising kan? At nasapsapulik. Nasapsapulik. At the more than 500 pesos in the bulsa. Abay nga awan, kahit di mo pa linabaan, nakabitin pa lang. Nalam? Huwan. Grapsapula kita ti Barya. Tanda nga ro da, may naglako. Agpupukaw nga glako ti ikan. Tapi nga ro sa ikan ti sagsaganang si Dante. Inrep ko pa ilan. Nung minsan, ipakadamot kasi no, isuot ko lang da di pantalong ko. Nga tinam na ada kwarta, bulsa. Kasi no, hawang magkayam, inalam. Pasensya ka, sweetheart. Masansa na kasta. Pasensya ka nga no din. No, adalaim kanyak. Adalamin dyan nga kukwak. Ipakadam. Nalumamin siya ito, andiyak to do ulitin. At dapat kita iparabol ko kwarta iti tokador. Agawan. Tiladam kami kabilang. Wanang unag ti silad ta. At sino nga ti mangalan, no saan nga siya. Sige. Dandan ako makaluto. Anos lang. Nabanan ka din ng Cherry. Adalat ta karuba. Bam tapok kawa. Manong Nemi, masansan. Nagreklamo ti asawak makasagnan iti kwarta. Sa bagay Manong Nemi, arig na makidiakit, barya. Yung masurukan nga limagasot saan nga barya. Kaya nga sawen, galad namin at mga parabaw, no, maalan di no, muna nga tayo mabaling nga labaanin jarawatan na, kaya parabaw na lahat at tukador. Yung masin nung kumangot ti mangala, no saan nga siya, namsiyak man mangala. Pinukawak ni Cherry, Manong Nemi, at dalaing ti karuba mi, nga balay ti kabsat ko. Kasinsin na, di kiti kasasarita na barkada na. Cherry! Jadi ka no. Kaya ma, umalati ko, gawit ka. Sige ma, umangakan. Hindi maadda nito'y kusina ni Cherry, Manong. Anak, magbagakbag kang kano tiyempo iti pa nagluluto, umay kata kaduay nak. Ma, nung siya kami nagluto ka, anak mo, nagpagpakadua ka na kayo. Gabata sikat na kay-schedule nagluto, di sika. Alam mo sa lutsuda kang ka. Ano di ma? Sika ka dito ng ala? Ti kwarta?
Nga ti bulsa ni papang mo. Ma, ala, kasla datla pagtatakawin. Agsal sarud-sudak lang. Kasaan? Apay, nagpukaw? Tinamag na kanya. Noong siyak tinangala. Kaya ko na yung ay. Uwan ko naklatan Uri saan met? Kaya doon pwede kita mapupukaw ang kwartan ko Nanti rabo tukadormi. Nung kasta nga, itiunag ti silad mi. Sumsumurik ka? Sa amula sumurik no na di agdalusak no siya tina kayo schedule ng agdalos. Alangan mo't nga labsak ti silad jo. Yung sikat mga lala? Saan ma? Ano pa rin yung pagkarupi ko kanya? Baka na-misplace nyo lang. Amuyo siguro, yung kabilo dyan, ori samet. Ori ni papa, baka no awamet kwartanan di bulsanan. Baka ararapaapad na nga da, ori awametin. Kasta nga ta? Apay? Nadaatap yung kanya ka man nanakawak? Awamet ka di hanak. Kadaguban yung kakabsat. Nasisimpit dagit kakabsat mo. Kat siya saan? Hasta? Kat no, dumawatak itad yung mat. Saan ba't ang kurkurang dalawans ko? Malalala, lipat yung narod. Baka ikindi kami baka yung ni papa. Baka kabaw mo ni papa. Uy, di pa'y nagretiro ni papa mo, trabaho na. Naman pa'y na senior citizen in Suna. Kung naman pa nagretiro na, 65 na ka no. Kita kayo di ka pa senior? Ubi nga, namiti Suna. Ako pa 60. 52 pa lang. Dakil gayam diferensyayo. Kung kinarasabong nak na rin. Manong nemi kabigatan na Domingo nagkukuyog ka mga talo nga napan iti simbaan. Idita, talyawak nung sumursurot iso na manong nemi ni Cherry. O matan. Di anak mo. Ibus mo latay. Nagagad na tayo, di masagit ti kotse. Di nag-parking nga. Si Insong Batman nung nemi ni Yosio. Nasumraktan. O may talata dumanon data. Toonin. Sige, tan. Ito tumang liyawak itikod manong nemi adda ni Cherry. Nakasasalita na manong nemi nga kasatar na siguro. Lalaki. Hindi makita na, hindi kitaan na engineers ko. Nagulimat kayo. Dakit simbaan. Ay kikikaman ng naming nga panagitay din ti abuloy. Nagabuloy kami nga agasawa. Manong nami itisikigan mi nga agasawa. At saan nga makatal na nga bakit? Niyapa nga ta. Awan intid na nga buloy. Kapi nga ta, kinunak iti asawa. Kiwar-kiwaran na matibag na. Baka nalipatan na di wallet na di balayda. Kaya tatang panagabuloy na umitid na ta, umit yung wallet na. Baka nalipatan na. Ikasano ko mga rudmot nga nakapagplete. May dito eh. Baka do kutsena. Dito lang nga na ani. Yung kutsena. Inasidgak man. Nana, apay. Diya ka mo, nalipatak ko no saan, tiyawadat ko, anak ko. Uno narigrig ko nga ta. Hang ko nga nalipatan ka po ta. Kinaot ko dito yung bag ko, iti agpletak, yung tricycle. Nalipatak, naidisok nga ta, tiyo nagti-tricycle. Unang maan, hang ko na yung bate, ka po ta. Nakadisagak mo itayin, iti kautek, luktak ti bag ko, tapno, iruwar ko, di wallet ko. Kananod ka nga minana. Di akong pagpleto yutan. Nadamat ka di palang mabatbati nga sinsilyo di bag ko. Yung saan ako nga nakaabuloy. Alakit maawatan na po Diyos mo tatang ka nakabuloy. Narigrag yung mati wallet yo.
Ganunad kayo, no? Tapos pala yung agawid, di, aking ikanin. Agyaman naklatan. Apo, sino nga tayat nakapidot? Baka ano, di tagpalpalaman, di taigit, sangot simbahan. At daman di tagpalpalaman, di ta. Kit mo agpalpalaman, tinakahalan na, katala. Maarami din na. O rin, no, adot nagyan na. Ah, surok nga 3,000. Amok na dyan. Kapenpensyon ko nga rin di kalman. Kita dyan ikwa nabati. Ay kasta. Ngala, maminsan to akin anad kay nana. Alawan. Barbareng no. Makonsensyan tumid lang na dyan. Nakapidot kada di wallet ko. Nakadanon kami manon namin dito balay. Kit siyempre. Niya Cherry tinaka-schedule nga gluto. Ma, may nakman kahit nagpatulong ba't do ka kahit dumit tumultulong. Hala na ma. Hala, sige. Tap na umako na. Awan gay ma. Oras anak to kano bigat iti allowance ko. Tapay. Daman pa nabati ka kwartak. Anang ba't unin nagastos? Isang lang unin ang gastos to na tay kantsawan na kiti ka eskolaak nga siyak at paalat biriyan dami. Basta ya. Ang ito mamang tedin. Walakit na siya ta anak ko. Yung mang tedak tulat ta. Gapot na numanot allowance mo ti makalawas isulat at itad kon. Makamukan no inutem mo no adda isave mo. Kaya na no kandak tulat ta. Ang problema ti kwarta anak ko takwa. Siksikamit lang yung tihampay nakapagturpos. Pikit kami na, nagdakil di bayit may kinimanong. 10 years ka rin di bayit siya. Tiyan mo gini kita haan ako nga ganak. Nagsipod ta, mangrugyak mo di nagmenipos. Ang yung dimteng kamay. Hindi ka na isab sa bahali ak kari kapsat ko. Ano na isab sa bahali nga mo sa awan lang, awan. Kalpasan manunemi ti 3 nga bulan agreklamo man at kaasawa. Imposible nga sa balit ng ipanak, ng idiswak. Tiyan niya manin. Tinasuro ka sa nga ribo. Nagyan iti bulsak. Nabi kami nagibulbulsak at ribo. Sabi di mo i-wallet. Kit kasano nga rotin, no, di wallet ko ti makukaw. Dito o nagtibalay. Honey, at dadag itay alis tong kabaw. Ka. Ubigang petap tong kabaw ako. Pero kata gumata tumangkid dito ko, vitamin mo. Tapos no, tigas na kita nasida pa lang na tala panunot mo. Hanag nga kabaw. So nga, manalipatap siguro ng idiswam, baka imuwalat mo wit lang. Nasaan nga sikat ng halasin, no? Ano, ibundukin ka. Kasi lakarati ka, dati, yung tawa ko ka, bulsa, bagakbit kang ka, gimata nga iti ikag, unakmat. Ito may minsan naminin, idalimanak mo. Hamong iwarwarang. Kan ikatim, anda ko siya ta bulsam. Tama no, ruam ko mo kakaot. Sige. Bari nga, no, naiwalat ko lang. Manong name, misteryo ti mas pasama. No, damagak met ka ni Cherry. Ipatangkan naman nga awan. Baka agpay sumat nga maliplipatan ni Lucio nga asawak mo sa pagidiswan na. Iti mo isa nga aldaw manunimi isagsaganak iti panaglabak. Siyempre, ruam kumano. Iti nagkaot iti bulsa
tawang ko nak no dira kitay hanganas ken nga mabasa. Gamot at nalamiis pa nung name ket no nakasta nga mapanagbasa ti anak ko. Akay, ada gid kun daw nga jacket, ag sweater. Neto sweater na. Mhm. Kinaot ko di bulsa naman. Wallet? Wallet ti lalaki dito ya. Ti uneg dua gasot. Cherry! Cherry, ayan mo! Cherry! Abay ka di ma, ha? Makatiman? Di kayo matulungan ngaglaba. Haan nga paghaan nga patulong ngaglaba. Dito ni, nakaot ko yung jacket mo. Wallet ti lalaki. Ano? Ala, dito kayong tinangin bulsak. Yung bagaman ma, munti-munti ma. Apet na wallet ti lalaki ken ka. Paidulin ni Robert. Ano? Robert? Tigas ko ka ni Robert. Paidulin na. Kaya paidulin na ken ka. Kaya paidulin na. Idulin mo ang palain ko na. Tapno saan na ka no magastos. Saan na dinagyan na. Bunot nagyan na. Lima gasot dating yung nagastos ko di talo. So, dudot na bating. Sabi, gastos ko sa mga kwarta, ipadulin na king ka. Kan mabaling ko matabayadan, ito masapul na. Cherry, agat atapak king ka. No, ni mamamit. Ano pa rin yung pagrupi ko kanyak? Ma, ikatan nyo tayo man na panaghahapi ko kanyak. Awan ti madi nga aramid ko. Sabagay, awan matikas ng aramid, di kita kapsat mo. Baka kasi kalain. Tiyan niya. Ti mangagom ti sa amo ako ko. Tagtakaw. Saan na ka mananakaw? Agwara kayo, tiyatingin ba kayo? Di ka kayo. Cherry. Nagsubli ka, Cherry. Siyak pa yun, di nakabaso. Sabi namin, di papilit ko nga. At saka, agom ti inaudi nga anak ko. Ngayon, naadda ko nga, insigut na isigsigud ko ma. Tapos amo ko bang tinanggar. Ngayon, katagito maglapanawan. Agkur ko na kalit, itad ko kayong kuha na. Nung masapul na dakil nga, allowance. Abi nga tinabaga kanyak. Tapos nung nayunak ko ma. No iduble. Wallet ti lalaki. At iti jacket na. Impaidulin ka no? Ti classmate na. Kasla jak mamati. Na impadulin na. Tapos na magastos. Di ko mala kwarta. Hanga diyaw. Sibubo ka na inraman di wallet. Jak man inukag no. Aday di dyan. Wano ana. Nagpeso ka Robert yaking kuko. Dakas ito yung mading aramid ka na ko ha. Wala, sabi ko man tasyak nagbintot. Sabi ko man dati gidagpukpukang ang kwarta dito balay. Kit agpeso nga sa balay lang halang ang malagip ti asawak ti pangindiswan na, pangingkabil na. Baka ma-misplace na lang nga ti pagarup na kit idya ti ano, resammet. Yung nakas pagarikan. Tagpepeso. Nga naagom ti anak ko iti kwarta. Nagdakasin. Nadlaw manunay iti asawa iti kasla panakariribok ko. Nada ka di problema. Awan. No kaano pa nga may santi na bating anak ta. Magka-problema ka. Dito ta idi ka talagang makumikum ka kanigit anak ta. Dadapay lang. Nagruna idi tiyempo dang agbasa amin. Diba? Kaya datay langin ka da Cherry. Sa hanggang mata na marigatan ti agpuspos.
Hindi ket problema ti kaadu nga labam. Kaadu ti nga rod. Problema mi ti kaadu ti pinggan ken daduma pa nga kubertos inawam. Sabagay, amo met dagiti anak ta idi tumulong. Nilaeng cherry ti anak ta ngem kasla noon ti pampanunot kasla mas stress ka. What's wrong? Uno kahit mo kading agbakasyon tayo. Mangalak ti bakasyon ko. Ta ita intay sursurin na kita anak ta. Di upat nga anak ta. Inta bubakasyon inta sarong ka rin nila. Ha? Namuna tagsan ay ka. Di napakadanagan no siya. Okay lang nito. Ngayon di naman balin nga mamuhak. Nuan niya da ita. Laglagi pa yun. Ti problema ket problema met. Ano? Dita ka manin. Agasawa ta. Nuan niya man ti problema ti may sakit ta. Problema ta nga duwa. Haan. Problema mo lang ta problema. Problema mo lang ta problema. Hindi kahit mo sawan. Kasano nung at katulong. Kahit ag problema ka. Isa kung to ibaga. Ala ibagam ta problema ta adwa. Saman to ibaga. Nasikugan ta ni Inday. So, ti problema mo lang ta. No pakasaknan iti pamilya ti kahit ko sawan. Apakasaknan iti relasyon ta. Naman. Di na papanunutan. Kagura ano, di ba ibaga? Ibagam. Kuha, honey. Ada nga minasarakak nga wallet ti lalaki, ti bulsa ti sweater ni Cherry. Ket, ano nga, dinamag ko keng kuha no apay. Impaidulin ka no ni Robert nga classmate. Ket, ano ko ba problema tita? Ket, impaidulin na gaya? Api ko, nusik ako sa pagarigan, classmate mo ni Cherry, ada wallet mo, ada kwarta. Api ko maipadulin mo. Ket masapul mo di wallet, masapul mo di kwarta. Ket dinabag mo kata, dinabag mo api ng ipadulin na keng ka. Tapnuhan na ka no magastos. Ngam api yung drama na di wallet. Ano kahit mo parawaran dito eh. Baka mat no, naregreg di wallet, kat pinidot ni Cherry nga di na insubli di aking kukwa. Malagay mo di simbaan, di bakit nga nakaregreg ti wallet na, nga saan nga insubsubli di aking nakapidot. Baka tapos mo ni Cherry nakapidot. Nga karidi nga aldaw, imbaga ni Cherry nga saan ko ikaniso na iti allowance. Allowance na iti atang alawas. Umay nga lawas. Kaya kita mabatbati nga kwarta iti wallet mo. Kaya siya mo iti mga alala. Ano nugutan mo? Ipagaklata nga siya kon. Tap nawanin ti problema. Ngayon saan nga siya? Di kita mapagpukaw nga kwarta hindi sumiti tukador. Kahit mo sawan. Tinaudi nga nakta. Mananakaw. Hamo na makuha nga mananakaw. Ano nga ron? Naagom. Agumin natin sana kukuha. Nung si kakas pagarigang kumati nakapidot iti wallet nga danagyan na. Sa mo ka din isapong ni subli. At kaya na. Ngayon di masapol ko agad sana. Kakamot. Dakal mo tinitid ko alawas ni Cherry. Daking ka. Napilitam nagpudno anak mo. Ita na sa papaynas ka nga matinggar deta nga madi. Nga aramid ti anak tanupudno man. Ada nga ti pamparunot. Siya kung tungar ti magkasarita keng kuala. Ay, mga no. At atakas ka, resulta no siya magkasarita keng kuala. Napimpintas no siya ti magkasarita. Tapno, pilit ka agpudno. Kasano nga rin ipapilit ng saan? No, hangapod nulatan no ko nanagad. Ang ko ipapilit. Hamukad nga kwa.
impapilit no ka. Makagura no kastang ipapilit ko. Siyempre, nasakit dyan akim na tayo, ipapilit ko nga ohan na ba't nga aramin. Nakaanak ta ka di? Ti agom. Ti aginteres iti aking ti aginteres iti kukat aking kuko akit agom. Panagtakaw pa eh. No iranta na tagtakaw. Wano kleptomaniak. Oh, mata. Aman, dapit pidot. Ada makita na kit paginteresan na. Alain na. Tagikwain na. Saan ka din nga tinapindas nga ugali kat no hamong kuko kat taan. No adda mapidot mo nga hamong kuko kat isublim. Saan ka di rumay nga sta? Naging gang anong naming iti may samanen nga papami iti simbaan. Naudo di manin ni Cherry manong naming nga simbrek iti simbaan. Iti tumalyawag iti likod manong naming adamat manin ka sa salita na nga kataib na siguro laki. Iti pa nag-aawidanin manong naming Cherry intayon. Mabit laing ma. Abay. Sino ita kaduam? Ay, kaskwalaat ma. Abay masalsan nga, magkita kayo nga, kasi agsinsinara kayo dito, simbahan. Hamad amang? Siyak ni Robert, ma'am. Robert. Oh. Di ba? Ada nadakamat mo idi nga Robert tinagan na? Mabit lang ma. Dejente kaking ko ma. Sinipsiputak manong name di anak ko. Nangig ko ti saritaan da. Ma'am, kuka kayo dito, di ba? Ay, kuka kang beso. Ay, bagmantas. Sikat na kabidot balasan ko. Isublim. Isublik ka po ta. Saan ko ang kukuha? Kompleto mo tatlagkan na. Imbag lagi din tayo pa nag-aabuloy kat anda sa bali nga. Naisagana ko dito ko ha. Pag-abuloy ko. No, kung saan ko insagana akit ha. Madlaw kong awan te wallet ko. Ay, gunggon ang kanak ko. Saanin ma'am? Saanin ma'am? Basta naisublin ka na kayo na tawalit ko. Mo nagsayat kang ubi ngayon. Sika kumangat kang kanain nga ko ha. Trabahin ni Apo Diyos. Idag sublin ni Cherry. Kinitak na asawa. Nakapidutan na dyan. Antay, sakbay nga sumre ka kumati simbahan, papa. Inyor oray ko lang ang malpas ni misa. Malasing kumati at iging kukuha. So nga, abay sa mga dagos nga, insubli. Sir, no kahit yun, siyakti mangilawlawak iti amin. Robert, hanggang nga dito pagsasalitaan tayo, antay ka. Ano oras ka din? Daglansen. Dito ba dagluton to pala sumangpit tayo. Let's go. Manong nimi, agab-away kang nga rumrumwar, amagbag na kinilosyo din total yawag, agab-abay matigit ito. May kita sa wanda ito eh. Isyak ti mangilawlawag ko na ni Robert. Ano't nasket ngilawlawag na? Ede manong nemi madama kami nga magmangan. Anit ko namitay nga Robert nga sikat bang ilawlawag Robert iho. Di ko kagkagura ng Cherry. Sabi ko magkagura may sunak at nagsayat tinaramid na. Insublina na dyan ang pidot ng awalan. Ngayon saan ko binagbagay ni sunak. Mabalin siguro nga saan ang insubli. Ito ano pa nagipagarup mo anak ko? Sir,
nga inanugot na kanyak itayan nga. Dahil naragrag ko nga wallet ko ket pinindot na nga sana insublikan niya. Cherry? Mama, pakawanan tak ko nga. Itay, nakita ka mismo. Iti pa nakaragrag ti wallet. Ket pidutek ko ma, tayo nakisubli nga adamat gayam imuno na nga ng pidot gamit siya ni Cherry. Imbulsa na mata dagos ngawan sama ti panggap na nga mangisubli. Hemi tayo, napaanugot ko isuna, nga isuna ti nakapidot ti wallet ko. At awan interes na itayo mangisubli. Ngayon ko nakyang kwa na. No saan mong isubli, ipulong ka kada papakin ni mamang mo. Siyempre, napanagnagan nga. Kasi ti aramid na iso nga binagbaka. Adata yu ito nagtisimbaan, Cherry. Makita amin ni Apo Diyos. Noan niya ti aramid ti tunggal may sakada tayo. Nagbuteg ka kinapo Diyos. Dakas ti mangagum itisan na kukwa. Kat agbalingan na siya at ti tao. No isubli na, ginapidot na, iti asinuman nga king kukwa. Siyempre, tumangsit itay. Ano ko magbibiyang mo. Blessings na ito eh. Nakim na po Diyos nga makapidot tak. Kat para kanyak. Sa bali sumbat na. So nga napanunod ko, ti nangaramat nga. No saan mong isubli. No itultuloy mo datang at aramidem. Nga agumam iti sa mong kukuha. Ipulong ko kada papakin ni mamang mo. Gapot na pa check. Nga saan da akayat teraramidem. Kan baka saan da nga amo teraramidem. Yung mga sakit na unig. Nakaanak kang gayam ti kastoy. Nabayagan nga gat atapak ngamjak mabalin may papilit taon ebidensya. Dahito itan ti ebidensya. Manong naimiyak sang sangit ni Cherry. Anak, sang kang sangit na kasta. Mangmangan tayo. Pagawanan tak mga papa, mama. Kaano pa nga, kasi taramidem. Tsak maawatan tirik na. No, da makita. Ngamok ka sa pula. Pag-interesa. Siya kami tinag-alala ka nagiti. Naidis-diso nga kwarta. Iti o nagti kwarto yo. No, kasta nga dalusak. Masuliso ka ka mga alat, makitak. Hindi mapuputan ti agkaot iti bulsa. Saan kami matang kurkurang kang kati? Idad kan ka kasapulan na. Anak, hamok may palubos nga agbaling na sakit mo dayta. Dagos ko mga panunutem. Once ka masulisog kan, dagos ko mga panunutem saan nga rumbeng. Ikarik ka na kayo, papa, mama. Ikatik na ito yung ugali. Saan ko agument, saan ko kukuha? Ikarik ka na kayo. Saan itong na maulit? Ano anyaman ti mapidot ko? Saan ko kukuha diyak pakinteresan? Isublik na isubli. Alag na siya at maramid mo. Nga mangikat datang mading aramid mo, anak. Kinunamat manong name ni Lucio nga asawa.
Nagyamang kami kang ka, Robert. Sir, nagyamang kami. Dahil sigatin ang haramat ni Apo Diyos. Amang lawlawag ti panunod, ti anak mi. Ah, thank you, thank you. Well, sir, ako nanyaman na. Ah, siyempre, amok na sa nga nasyahan. Kaskolaak, kan barakadak ni Cherry. So nga, apikid nga tiyak ko matulungan, nga bagbagaan. Kinbaga, ti mo nga, nagtungpal, mabuting nga maamuan nyo, ti kinapudno. Ngam naamuan nyo man ten, nasiyat launay, tapos na di ka sakit, may kat na neta nga aramid na. Alala, sige, irigpas na nga rutin mahan. Gawit tayo. Manimpudmet idin manong nami awanin ti reklamo ti asawa. Awang kadit mapukpukawan? Umatan. Sa dinot pangidiswa, amok bat, sa dino, adamat. Yung baglagi dit na natanggar nga dagos ti kasta nga aramid ti anak ta. Madagayam kasta, kaligitan nakta. Amom, adala siguro nakasulisugan na. Kahit gabuta, hanga na tinggar, kanagiti imun una, inturtuloy na. Tanong ko naiyanak data nga ugali ti anak ta, hindi ko maapela ubing, diba? Tembag ka, natinggar nga nagos. Tanawans nga ulitan na, hana mapupuutan, may sa data nga sakit. Ngam saan nga sakit data eh. Tanong sakit kuma, hindi ko maapela ang ubing. Hala na siya nung kasta, honey. Tapos hindi ka sakit awan tagbalik ang problema ta. Kanagitan na ta. Manong name siguro kitawanan na iti aramid ni Cherry gabuta awang matimadlaw ko manong name nga extra nga kwartana no kasta nga obserbar kaso. No hindi kanayon nang ibagbaga nga adu pala kwartana hampela data mama adu pala allowance ko. Yung kadagitoy manong name idi tagbasa ni Tikoleyo kat siyempre adu di gastusan na dumawat kanya. Ma kurang na di intadyo masapol ko pa iti kasto. Apay awan ti mapidot mo nga wallet. Unimot lang awanin ti disdiso ni papang mo nga mabalim mo nga lain nga mabangkag dalos ta kwarto. Mama, awanin day di kan daman mapidot ko wallet isublik lang isubli. Saan na kung ag-interes? Saan na kung agagom? Na siya ito kasta anak. Amom, no na itultuloy ko man ito, nakababayan ti kas kang kababae mag-narot ti kinataom. Saanin ma? Nadamasabol ko, bagag kada kayo, dumawat kada kayo. No, mapidot ko, urian niya nga ba, nanganjak ko, isublik. Halata siya at uri no kasta anak. At sabi ko mga ron, tuloy mo ti kasta, nga aramid mo na siya, nga natay once ka masulisog kan, sa mong ituloy. Nagsibod ka, adan na padas mo. Pagyaman na milaunay manong name ita awanan ti tinagbaling nga problema mi ken nga napagturpos min ti burdek mi. Nagretiro mo ten ti asawak manong name ti trabaho na ket siyempre nagbaling ka pailayang nga talo nagsipud ta saan pa nga nag-asawa da Cherry kini Robert. Ket dakkel ti pamati mi manong nga isudat ag katuluyan gabot patyen mi ken masigurado mi nga talagang nagpinpinateg di kiti duwa. Ket pinalagipak ni Cherry manong name anak no ang asawa kay to kini Robert. Iti to sidong mia kini papangot pag naedan nyo. Ay, anang nasken kamay nga balay kayo. Supay gastos. Hun ma, imbagak datang ni Robert katuwang ko na. Alam nga kita gubra kayo nga pa lang. Ang gurnong kayo. Ganito no, okay yan. Rik na yung ag-asawa.
agasawa kayo ton tapno andamet aywanan mi kini papang mo nga apo ko mi ken ka kawayatan nga nagretiro ni papang mo. Manong dito nga rod ti pagkasalita, ket thank you iti laing mo nga nangornos kalbasan lang and inside ken ka dito Liana Troyo Messenger. Sabi ko ma, tadamat na batik nga anal, liwliwaken pagsarmingan ti biag. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Norma. Thank you, Norma.